Mix Club ay isang komunidad o organisasyon na pangunahing binubuo ng mga individuo na may iisang pangalan ng pag-ibig, Ilocano, isang pagka-etno-linguistiko na Pilipino na nagmula sa rehiyon ng Ilocos sa Pilipinas, Ang club na ito ay nagsisilbing hub para sa pagpapabulat ng pakikipagkaibigan, pagpapanatili ng kultura at pagtataguyod ng natatanging pagkakakilanlan ng mga Ilocano kahit na sa magkakaibang at globalized na mga setting, mga layunin at aktibidad. Kadalasan inuuna ng mga miyembro ng Ilocano Mix Club ang pagdiriwang at pagpapanatili ng mga tradisyon, wika at pagpapalaga ng Ilocano. Kabilang dito ang pagsusulong ng paggamit ng wikang Ilocano at pagbabahagi ng mga tradisyonal na recipe, katutubong awit, sayaw tulad ng piniki at mga ritual. Ang club ay nagsisilbing network para sa mga Ilocano upang kumonekta at suportahan ang isa't isa. Nasa Pilipinas man o nasa ibang bansa, nagbibigay ito ng sense of belonging, lalo na sa mga rehiyon kung saan bahagi ng diaspora ang mga Ilocano. Ang mga aktibidad tulad ng mga fiesta, mga pagdiriwang ng kultura at mga araw ng pamana ay karaniwan. Itinatampok na mga kaganapan ito ang lutuing Ilocano tulad ng pinakbe, pagnet at empanada, tradisyonal na kasuotan at musika. Philanthropy Moranong Ilocano Mix Club ang nakikibahagi sa mga gawaing pang-awang-gawa tulad ng serbisyo sa komunidad, tulong sa sakuna sa rehiyon ng Ilocos at mga sponsorship na pang-edukasyon para sa mga kapuspalat na kabataang Ilocano. Ang klub ay gumaganap bilang isang plataporma para sa mga personal at professional na connection. Hinihikayat nito ang pakikipagtulungan sa negosyo, sining at iba pang pakikipagsapalaran sa mga miyembro. Global na abot ang mga Ilocano Mix Club ay hindi nakakulong sa Pilipinas dahil sa malaking bilang ng mga Ilocano overseas Filipino workers, mga bros. Ang mga club na ito ay madalas na matatagpuan sa buong mundo sa mga bansang tulad ng United States, Canada, Saudi Arabia at Australia. Ang mga kabanatang ito ay hindi lamang nagbibigay ng panglipunang suporta kundi nagsisilbi ring tulay para sa mga migranteng Ilocano upang makaugnay sa kanilang mga pinagmulan, mga makabagong pagbagay upang makisali sa mga nakapabatang henerasyon. Maraming Ilocano Mix Club ang yumakap sa teknolohiya at social media. Gumagamit sila ng mga platform tulad ng Facebook, Instagram at YouTube upang magbahagi ng mga update, mag-host ng mga virtual na kaganapan at magturo ng mga aspeto ng kulturang Ilocano na tinitiyak ang kaligtasan at kaugnayan nito sa modernong panahon. Bakit ito mahalaga? Ang Ilocano Mix Club ay higit pa sa isang social group. Ito ay isang patunay ng katatagan at pagmamalaki ng pamanan ng Ilocano. Ilocano Mix Club.